guys, JD Vlog here. So yun, mag-vlog ako. Nandito ako ngayon sa motor shop namin. Tapos, ayun, yung condition ng panahon kasi ngayon dito sa Baguio is maulan pa. Kaya hindi ako makapag-moto vlog. Pero, tsaka kasi yung motor ko kasi pinipinturahan pa ngayon. So, ayun, papakita ko sa inyo kung ano yung motor ko. Then, ayun, tara, pakita ko sa inyo. So ayun guys, nakita nyo na nga yung motor ko, yung GSXR 600 K5 yun. So yun, bale ang gagawin ko is hintayin ko lang siya hanggang Tuesday, tatapos na siya. Then bababa akong Manila, tapos pupunta akong Pampanga. Sana ma-meet ko si Sir Reed Moto Vlog. Yan, shoutout sa iyo sir. And yun guys, update ko kayo pag tapos na yung motor. Tapos pag habang pinipinturahan siya, update ko rin kayo. Thank you, JD Vlog here. Don't like to subscribe and like and share our page. Thank you guys.